akin. Dito ka na sa Nescafe Classic. Mabangon tayo, Nescafe Classic. susulang tayo. Dito ka na sa kape ko. Mabangon tayo, Puro natural to. susulang tayo. Gising ang isip, katawan at diwa mo. Mabangon tayo, Nescafe Classic. susulang tayo. Dito ka na sa kape ko. Dito ka na sa Nescafe Classic. 100% puro at natural. Kaya gising ang isip, katawan at diwa. 7.6 million Filipino families have gone hungry during this pandemic. This Christmas, Spark Home by sponsoring a family's Noche Buena meal. Search Brand Aid on the Lazada app to make a donation. Oratio Imperata sa paglikay sa COVID-19. Diyos na samuyang Ama, minarulo kami sa imo, dara ang samuyang pangangaipo, tanganing hagadon na ilikay kami sa COVID-19 na nagbawi nin mga buhay asin kadakol ang apektaran. Warasan samuya ang sa imong grasya, sa mga yaon sa pag-adal kan kabilugan asing ginikanan kay ning virus asing kasabay na helang. Siring man ang paglakop asin pag-ulakit kay ni. Antabayi ang mga kamot asin pag-isip kan mga ekspertong mediko na maglingkod sa mga naghihelang na may matibay na kaaraman, siring man pagkaherak. Asin ang mga gobyerno, asin pribadong mga ahensya na dapat hanapon ang bulong asin solusyon sa epidemyang ini. Ipinapamigbi niya mo ang gabos na mga naulakitan na sinda marahay matulos. Tawan sa muya ang grasya na maging uwa para sa karahayan kan gabos, siring man magtabang sa gabos na nasa kaurasaan. Hininahagad niya mo, huli kay Kristong kagurangnan sa imong aki, na bubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Santa Maria, tabang sa gabos na Kristyano, ipamibi mo kami. San Rafael, Arkanghel, ipamibi mo kami. San Roque, ipamibi mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipamibi mo kami. San Pedro Calungsod, ipamibi mo kami. Radyo Balagon ka ito, DZGB ngunyan. Ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. DZGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras sa Radyo DZGB, 10 minutos pasado alas 7. Hatod sa Indo, kan Radyo DZGB. Ang mga bago, asin darakulang bareta kan aldaw. Mga baretang balansyado, dain pigkikilingan, asin makatotohanan. DZGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Maray na aga mga tugang uyapon mga bareta ng unya na Biyernes pet sa 4 kan Disyembre 2020. Enot sa headlines kan mga bareta. Dakol pang volcanic debris ang nakadeposito sa taludtod kan bulkan mayon. Pagdraga sa mga salugan kan bulkan mayon, dapat pirming gibuhon. Senador Pacquiao mabisita sa Kabikolan ngunya na aldaw. Tulo pa sa ng lugar sa Albay an may 100% ng supply nin kuryente. Sa Lado National LGU may discretion sa mga minor de edad kung tutugutan ng makalaog sa mall. Mga nurse, maprotestang munya na aldaw. Naipipirito ng publiko na magpabakuna kontra sa COVID-19. Duterte naging testigo sa pagsulo sa mga nakonfiskar na illegal drugs. Sa ibang nasyon, pagbakuna sa United Kingdom, pupuna na sa masunod na simana. Sa lado ng Karawa, Gene King's head coach may tiwala sa sayang mga players.
Detalles kan Bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan Nescafe Classic. Babangon ka sa Nescafe Classic. 3 pesos lang SRP sa Sari-Sari Store. Aminado si Phoebus resident volcanologist Paul Alanis na dakol pamananggad na volcanic materials ang nakadeposito sa may pamitisan kan Bulkan Mayon kausa kan mga nakaaging pagtuga kini mantang ang pinakauri nangyari kan 2018. Sa iyong sinabi na paninda makarkulo ang volume kan volcanic materials na pwedeng ibulos kung in kaso magkaigwa ni makusog na uran o bagyo. Sayang ipinaluwanag na ang mga ni makukuha sa may taludtod pa kan Bulkan Mayon. Idinugang pa ni Alanis na ang sendang grupo nagkondukta na nin ocular visit sa mga lahar area. Alagad, dahil pamansinda nakakapalawas nin official report na dapat may ipadara sa mga local government units sa Albay. Ang baretang ini hatod sa Indokan Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Sinabi ni APSEMO Chief Dr. Cedric Daep na ang periodic asin post-typhoon dredging sa mga salugan asin galis sa may pamitisan kan Bulkan Mayon, dapat gibuhon tanganing malikaya na mapano ang mga ininin volcanic materials, lalo na kung padagos ng pag-uran asin bagyo na kadakol ang minabulos asin natatambak. Siyang sinabi na kinakaipuhan madragahan asin mahali ang mga volcanic debris, tanganing kung maglumoy man asin ibulos kung may maraot na kamugtakan kan panahon sa mga salog asin galis na mabulos asin diin na makadistroso sa iba-ibang direksyon na apektado iyo ang mga barangay. Ang baretang ini hatod sa Indokan Safeguard. Safeguard. Make every wash ay hashtag SafeWash with Safeguard. Dapat na pag-urunan nin marahay kan gobyerno asin kan gabos na stakeholders ang mananangod sa operasyon nin kuwari sa pamitisan kan Bulkan Mayon. Inang tinawan nin doon ni ang probinsyano Party List Representative Alfredo Los Santos kasunod kan nakahagadan kan mga residente sa palibot kini napunduhon ang kuwari operation dahil may miligro ang sendang buhay pag duminang kuros pababa ang tuniladang volcanic material sa tuludtod kan Bulkan Mayon na ibinugakan mga nakaaging pagtuga kan bulkan. Sinabi niya na kaipuan maging sustainable, responsible, asin regulated ang operasyon in quarry sa probinsya dahil nakasalalay mandigdi ang ekonomiya kan construction industry. Tinawan ni Don ni Los Santos na ibabusol niya sa Kongreso ang sirang nalakdang tanganing pag-adala ni Marahay ang mga presenteng leyes mananangodigdi asin kung kaipuan may baguhon. Dapat na amyendaran tulos yun eh. Ang baretang ini hatod sa Indokan may cake ka sa Actimed Generics. Di kalidad na gamot na up to 85% more affordable than branded medicine. Ang Actimed Generics ay available sa Generica drugstore branches nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. Tulo pa sa ng lugar sa Albay ang nagkaigwa nin 100% supply nin kuryente matapos tamparoson ka mga makukusog na bagyo. Sinabi ni Leslie Capus, APEC Communication Office Chief na ang mga ini ay ang Legazpi City, Daraga asin Magnito. Siyang ipanaliwanag na nasa 65% pa sa ang mga lugar na naisulit na ang supply nin kuryente sa probinsya. Idinagdag pa man ni Capus na 32% pa sana sa primer distrito, asin 75% sa segundo distrito, mantang dugay na sa tercer distrito. Sa ibong nalado, hinagad niya ang presensya kan o ang pasensya kan publiko, mantang ginigibo maninda ang gabos na paagi, tanganing makabuelta sa masalalong madaling panahon ang supply nin kuryente. Ang baretang ini hatod sa Indokan Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Higdalauman na magbisita si Senador Manny Pacquiao asin ang grupo kaningon niya na aldaw sa iba-ibang lugar sa Kabikolan para magtaonin ayuda sa mga pamilyang nabiktima kan uminaging mga makakusog na bagyo kan mga nakaaging simana. Ngunya na aga ang Team Pacman kariba ang Kubicol Party List mabisita sa Catanduanes para sa gigibuhon na relief operation matapos na ang probinsya
ang tinamparos ni Nusto kan uminaging bagyong Rolly asin Ulysses. Diyan na hapon, ang Team Pacman matauman nin ayuda sa Pulangi Albay. Sa ibong lado, ang sayang grupo matauman nin ayuda sa Camarines Sur sa aga. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Joy! Iwas germs, iwas sakit. Matapos maging matrayumpo ang paglansar kan negosyong peanut butter kan grupo ng mga kababaehan sa Tercer Distrito Canalbay, hiniformal lang magiging negosyo dalan sa tabang kan Department of Trade and Industry. Pinasalamatan ni Albay 3rd District Representative Didi Cabredo, si DTI Regional Director Rodrigo Aguilar, asin Alkalde Gemma An Onghoko kan ginubatan sa pagbisita sa grupo ng mga babaeng paratanom asin mataon in entrepreneur seminar na iyo ang mataon in dalan para magnegosyo ang mga babae, matawan ni kagamitan asin technical advices, tangani mapakusog ang kapabilidad kan mga babae sa indang negosyo. Sinabi ni Cabredo na ipapadagos ng darahon ang serbisyo kan gobyerno sa mga barangay basta maging maigos sa pagtanom. Iyan ang primerong gabtang kan mga bareta. Ang iba pa pagkatapos na nakaini. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, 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 neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Sa finale ng Pilo Panalo sa Coke Studio, head count po, Sarah G, Present. Moira, Present. KZ, December Ab, and many more. Catch the grand raffle on the Coke Studio YouTube channel, December 5, 4:30 p.m. Pilo Panalo sa Coke Studio. Promo from September 7 to November 28, 2020 per DOH FDA CFRR permit number 0737 series of 2020. Lemex na, kawawang batay, lobo, hininga, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan, sarap lasa orange, yummy, banana. Lemex na. Sa ubo ng baby pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Lemex. Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Breakfast na masustansya? O Gilbert, eto ang 10 pesos. Bumili ka ng chocolate cereals at ng gatas. Ha? Kakasya ba lahat yun sa 10 pesos? Oo naman! Bili ka ng Coco Crunch All-in-One. Ito'y chocolate cereals na may gatas na, masarap at nakakabusog pa. Aba, sulit nga ang Coco Crunch All-in-One ano? 10 pesos lang ang suggested retail price. Bili na tayo para sa kids natin. Doblehin mo na para din sa atin. Fresh ka tuna. Mabigat, Magaan, mabigat sa laman. magaan sa bulsa. Mabigat. Ang fresh ka tuna, 175 grams na tuna, sarsa at gulay. Mas mabigat kesa iba. Magaan, Ang fresh ka tuna, 21.25 lang ang SRP. Mas mura kaysa ibang tuna. Mabigat. magaan. Fresh ka tuna, bigatin sa sarap, bigatin sa sulit. Fresca tuna. Fresca Tuna. Fresca Tuna. Bigatin sa sarap. Bigatin sa sulit. Maugmama na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Just na lang ang Bear Brand swak? Oo, pero ang tibay, di nang bago. I got my tibay. Just na lang! Just na lang ngayon ang Bear Brand Swak. Araw-araw na ang tibay mo. Just na lang ang Bear Brand Swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay. Just na lang ngayon ang Bear Brand Swak. Bear Brand Swag. 100% vitamin C, iron, and zinc sa halagang Just pesos na lang mga moms.
Bear Brand Swak, 10 pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc, together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from October 1, 2020 to December 31, 2020. Per DOH FDA CFR promo permit number 0741 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Bagong kasal? Nakaka-pressure magluto? Buti na lang, meron ng bagong Supreme na diskarte sa kusina. Introducing Maggie's first ever all-in-one cooking sauce. New Maggie Supreme Sarap. May pinagsamang sarap ng soy, oyster, onion, garlic at karne. New Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Mapa-adobo, ginisa o pansit, ginagawang Supreme ang sarap, kaya Supreme ang saya. Ano pang hinihintay nyo? Subukan na ang new Maggi Supreme Sarap, all-in-one cooking sauce. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Inuman na kasama ang tropa. Huwag kalimutan ang kapitan ng inuman. Gin Kapitan. Sarap ng init at hagod na kayang-kayang kapitan. Para sa tropang walang iwanan. Kapit-kapit lang. Gin Kapitan. Kayang-kaya mo yan. Sarap ng init at hagod pag walang iwanan. Kayang-kaya sa Gin Kapitan. Drink responsibly. Gin Kapitan, kayang-kaya mo yan. challenging kan panahon mo niyan, Madi. Challenging ang panahon. Mas masakit mag-budget. Masakit talaga mag-budget. Maringani na may doble ang savings. Doble ang savings? Iyo, doble ang savings sa New Milo Twin Pack Promo. New Milo Twin Pack Promo? Busog sa milk, cocoa, as in energy-releasing nutrients, as in save 2 pesos sa kada twin pack. Save 2 pesos? Gana! Bakal na kita. Bakal na kita ni New Milo Twin Pack. Bagong Milo Twin Pack Promo. Save 2 pesos versus suggested retail price of Milo 24-gram sachet. Promo runs from March 1, 2020 to June 30, 2021. Per DOH FDA CFR permit number 0114 series of 2020. Problema nyo ba ang pagluwas kiharong para sa inyong mga kaipuhan sa pang-urual daw? Day na po mag-worry. Yaon ang Bicol Express Delivery and Courier Services para tabangin ka mo. Kung kaipuhan nindong magbayad para sa inyong mga bill sa kuryente, tubig, internet, telepono, home credit o kaya kay kumare na pagal na magsigil sa imo, i-Bicol Express mo naan. Kung may mga ipapabakal ka mo sa grocery stores, department stores, hardware, pet shops, at kahit sa wet market, i-Bicol Express mo naan. Kaipuhang magdeposito sa bangko, mag-cash in sa GCash, magpahatod kikwarta sa pamilya, mag-money transfer through other courier services nationwide, mag-Bicol Express. Garantisado mapagkakatiwalaan. Walang makakakuha ng for pickup na mga in-order nyo? I-Bicol Express na! Gustong makabawi sa jowa at isurpresa ang mga minamahal? Bicol Express offers surprise delivery for every occasion. Wala bang means or access for online classes? Bicol Express delivers self-learning modules region-wide. San ka pa? Save gas, save time. Enjoy a hassle-free and COVID-free service, everything at your doorstep. Delivery fee starts at 39 pesos only. I-Bicol Express na! To avail of their services, bisitahin lamang ang kanilang page sa Facebook. Call or text 0961-013-4888 and 0945-308-6364. Si Alden Richards po, hindi pa tapos ang laban natin sa kontrabidang COVID-19. Kailangan natin ng mga bida para matalo ito. Ikaw, you can be the solution! B. Bawal walang mask. I. Isanitize sa mga kamay, iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng 1 metro. A. Alamin ang totoong impormasyon tungkol sa COVID-19. Protektahan natin ang sarili at mga mahal sa buhay. Paalala mula sa DOH, PCOO, IITF, NTF at USAID. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Power of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Power of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. This is it! Puon kan ibaba ni Aling Lorna SJ Angeles ang presyo kan Bear Brand Swak sa iyang tindahan, nagrikas an sa iyang benta. This is it! Nagrikas ang benta ni Aling Lorna SJ Angeles ninhuli sa Bear Brand Swak. Ako si Aling Lorna Angeles, sarong sari-sari store owner digdi sa Barangay Mabolo, Naga City. Mabinta sa mga nanay ang Bear Brand Swak. Pero ngunyan, nagdagol pa ang nagbabakal sa kuya. Ninhuli ta, mas barato na ang Bear Brand Swak. Ang bentahan ko, poon 12 pesos, 10 pesos na lang. Poon kang ibaba ako ang presyo, halos nadubli na ang benta ko, asin nagdakula ang dirensya ko araal daw.
Si mga suki, maugma, ninhuli ta mas abot kaya ng patibayon ang resistensya, tabang laban sa hilang aral daw. Salamat talaga sa Bear Brand. Nagdakol na ang benta, happy pa si suki. Ninhuli ta ang Bear Brand swak, 10 pesos na lang. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from October 1 to December 31, 2020. For DOH FDA CFRR promo permit number 0741, series of 2020. Bear Brand Fortified is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Magbabayad ng contribution bilang self-employed, voluntary o OFW member ng SSS, kumuha ng payment reference number sa inyong My.SSS account. Pwede rin sa SSS mobile app, mag-text sa 2600 o tumawag sa 1455. Bisitahin ang SSS website at social media accounts. Magbabayad ng contribution bilang self-employed, voluntary o OFW member ng SSS, kumuha ng payment reference number sa inyong My.SSS account. Pwede rin sa SSS mobile app, mag-text sa 2600 o tumawag sa 1455. Bisitahin ang SSS website at social media account. Mga mami, Judy Ann Santos po. Tulad nyo, dumidiskarte din ako sa luto ko para sa mga anak ko. Buti na lang nasa kamay natin ang Maggi Magic Sarap. Ano mang pinagdaraanan, nasa kamay mo ang diskarte't paraan. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Nasa kamay mo ang magic. May sarap at aroma ng dagdag onion, garlic, real meat at spices. All in wonderful Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Ang dagdag onion at garlic ay versus previous formulation. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggi Magic Sarap. Kung kailangan maging wais dito, nasa Surf mga misis. Kung kailangan na huwag kaya, Surf kaya may dagdag pa. Surf Mega, Mega Laki na. Surf Powder, 50% more na. Surf Mega, Mega Laki na. Surf Powder with active clean technology. Mega Laki na, Mega Laki na. Maputi, malinis, mabango pa. Surf Mega Laki na. Surf Mega Lucky, 50% more versus 50 grams sachet. Pero 550 SRP pa rin. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education in the face of the pandemic this school year 2020-2021. DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. We are concerned with your safety and your future. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PASCO Level 2 re-accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment for the second semester, school year 2020-2021 for both undergraduate and graduate schools will be from January 4 to 16, 2020. Classes start on January 18, 2021. No tuition fee increase. Reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For inquiries, please visit the Admission Guidance and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-1239, 742-6783 or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi, concerned with your safety and your future, your success, our word. Ako si Juan. Nitong bagong taon, ilegal na paputok kami nagkaroon. Aming sinindihan. Kami naghiyawan. Pero hindi ko nabitawan. Aray ko. Ilang daliri ako'y nawalan. Kaya ngayong taon, pakiusap ko sa inyo. Huwag na magpaputok at umiwas sa dulubyo. Isang paalala mula sa Department of Health. Hi, Mami! Si Marian Rivera ito. Sa dami ng information ngayon, are you sure you're following the right advice? Pagdating sa health ng kids ko, we only listen to health experts at doctors na trusted para sigurado. Kaya we only drink what most doctors recommend. Wilkins Distill. Most recommended by doctors. Trusted by moms to keep our family safe. Wilkins Distilled, a product of the Coca-Cola Company. Wilkins Distilled, most recommended by doctors, trusted by moms to keep the family safe. DZGB, Bareta, alas 7. Bareta, alas 7. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Maggi Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Bareta Hali sa ibang nasyon,
Masunod na o mapuo na sa masunod na semana ang mass evacuation program kay United Kingdom. Base sa report, pupuo na kan UK ang pagbabakuna gamit ang binilog na kan Pfizer BioNTech na bakuna na pag-araman ay naprobara na kan gobyerno kan Britanya ang rekomendasyon kan Medicine and Healthcare Products and Regulatory Agency na gamito na ang nasambit na bakuna. Ang lakdang ni kan UK na pagtataon in emergency authorization sa Pfizer ang kainit-uniti sa Western country. Mientras na maigot na kinundinar kan European Union ang lakdang na ini kan UK kung saan direkta nindang inapod na paborobigla dahil mas maray na magalat sa maigot na pag-aadal kan bakuna kaysa sa mabugtak sa peligro ang buhay kan mga namamanuaan. Bareta sa lado ng Karawat. Aram ni Ginebra Jean Kings head coach Tim Cone kung ano ang mangyayari sa kada best na si Scotty Thompson makaresibinin bola hali kay Stanley Pringle. Iniyan siyang pahayag matapos sa si Thompson ang maging liave para manggan ang Jean Kings sa Game 2 kan PBA Philippine Cup Finals kontra sa Talk and Text Tropang Giga. Inigiraray ang piglalauman ni Cone kay Thompson asin Pringle sa Game 3 dyan na Banggi kontra sa Tropang Giga sa Angeles University Foundation Gym kung saan nakakalamang ang Jean King sa Best of 7 Championship Series sa kartang 2-0. Baretang ano? Paano? Aramonta sa Baretang ano? Sarong kompanya sa Japan ang pinumblikar na ang sendang prototype na flying car na nagibonindang mapalayog sa test flight kini. Pig-anunsyo kan SkyDrive Incorporated ang matriyumpo na test flight kan sendang SD3 flying car model na Toyota o sa Toyota test field sa Toyota Japan kung saan rinibo o nagibong maglayog ang flying car sa laog ng 4 na minutos. Ang SD3 sarong single-seat flying car asin pigsasabing iyon na ang pinakasadit na lunadaan sa kinaban na kayang mag-vertical take-off o maglayog pa itaas na daing buwelo. Plano kan SkyDrive na may pabakal sa publiko ang flying car pag-abot kan taon 2023. Showbiz Balita. Showbiz Balita. Tinawan ni linaw ni Sunshine Cruz ang post ni Lolit Solis na nagsasabi na nag-iwal pa sindakan sa yung dating mister na si Cesar Montano. Siyang sinabi na annulled na sinda asin day na siyang pakilabot sa dati niyang agom. Hindi matapos mag-post ni ladawan si Sandra Cipher as in film and beauty queen turned businesswoman kansayang 5 anyos na aking lalaki na si Coco Ian na nakakugos asin hinadukan pa ni Cesar. Kantaon 2015 na chismis si Cesar kay Sandra Alagad da ipaman mina ako ang aktor sa sayang relasyon. Tinawanin doon ni Sunshine na siya matutok na sa nasa sayang tulo niyang aking babae asin sa sayang trabaho. Sa lado ng saludo, magkita sa news base si Mar de la Marcamen. Kumaonin man iba-ibang klase ng greens, oranges, yellows, white, as in reds bilang parte kang balanced diet. Ang aning makuha ang gabos na good stuff na kinakaipuhan para maprebintaran ang helang. Sabi ka mga eksperto, tandaan, there is nothing more than wealth but health. From news base, Mar de la, daing iba. Yan mga tugang ang detalles kay mga barata ngunyan na Biyernes Petsa 4 kan Disyembre. Sa pangaran ni Mardela sa Newsbase, Ronald Baldo, Marcial Madrid sa Lado Technical. Kami po ang nagatod kan barata. Ako si Chi Antivola. Ako po si Edwin Peralta nagsasabing mabalos ka sa nubag-antabay. Happy birthday, Boss Art Usia. Happy birthday, sir! And of course, happy birthday man sa samuyang tugang, Eddie Peralta Jr. Mabalos kasi ano pagantabay. Yan ang DZGB Bareta alas 7. Abangan giraray sa aga. Ang hapon, masunod na pagkalipas lang kainin.
May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Approve ang trabaho kapag chillax at ganado. Kaya have a judge para lahat tayo chillax. Pag chillax ang trabaho, Laging ganado. pag laging ganado. Approve ang trabaho. Kaya just have a judge para lahat tayo chillax. Have a judge and chillax. Tandaan, approve ang trabaho kapag chillax at ganado. Kaya have a judge para lahat tayo chillax. Narito na ang magbibigay swerte sa inyong 2020. Mag-Jim's Coffee at mag-Cash Swerte Raffle Promo. Over 1 million pesos in total prizes ang ipamimigay. Mag-Jim's Coffee at mag-Cash Swerte Raffle Promo. Para makasali, bumili lamang ng alinman sa mga produkto ng Jim's Coffee Mix tulad ng Jim's 7-in-1, Jim's 5-in-1 Regular, Jim's 5-in-1 Sugar Free, Jim's 5-in-1 No Sugar Added, Jim's 5-in-1